This is an all-in-one vlog. It's the new Mio Gear 2021. First impression. Hindi siya complete review ng Mio Gear, pero first impression. It's my second day with this new Mio Gear. Kakakuha ko lang. And meron tayong new USB mount for my Insta360 Go 2 2 months review. Insta360 Go 2. And meron ba akong U-bolt mount. Sobrang gaan ng Mio Gear. As in, so now, Mio Gear 125, Mio Gear S. So, Mio Gear S, meron siyang idle stop, meron siyang answer back, pero hindi siya keyless. And I have a special relationship sa mga 125cc na Mio kasi nireview ko yung Mio Gravis, nag-viral yon sa YouTube and sa Facebook. And ang tawag ko doon sa Mio Gravis na yon, ang Mio na walang kaartihan. So, etong motor na to, Mio Gear, is also Mio na walang kaartihan. Kasi hindi siya nakakuha ng attention, hindi siya agaw pansin. Simple lang. Para to sa mga taong gusto magmotor, diretsong trabaho lang, walang kaartihan, ayaw yung masyadong sporty, ayaw yung masyadong maarte. Simple lang. Kakaiba Mio to, hindi siya patulis, hindi siya sharp yung edges. So medyo bilogin. So kung ayaw mo ng Gravis na mataba yung gulong, eto standard na 14 inch pang Mio talaga. So updated yung looks niya. Mio Gears, what you expect like any other 125cc na Mio. Entry level, para sa akin entry level na Mio to. Sobrang basic. Fuel injected na siya, blue core, and maaasahan. Alam mong hindi gumigiba basta Yamaha Mio, hindi siya gigiba. So sobrang gaan na dalihin. It's very familiar. 14 inches yung gulong, yung rim, standard na size na Mio. And it's very small and it's very light and napakaganda, may gulay board. Merong hook, nasabit ko yung tubig ko. Merong pocket dito. Merong 12 volt socket para sa USB charging. And hindi naman digital engage if hindi mo kailangan. And yeah, meron siyang storage sa ilalim. And malaki yung compartment niya. Sulit na sulit talaga. And the power, sakto lang pan city. It's given na yan, 125cc. Wag na mag-expect masyado. Syempre galing akong NMAX Aerox. Talagang fan ako ng NMAX Aerox. If may budget kayo, wag na kayo magdadalawang isip. Go for it, NMAX Aerox. Walang sablay. Pero ito, Yamaha Mio Gear, sobrang liit. Pwede mo ikarera, pwede mo pamarilaki. Sa review video natin, complete review video, ilo-long ride natin to. Try natin yung long ride. Pero ngayon, city muna. It's very good in the city. First impression, it is very familiar. Sobrang familiar. Kung nakadrive ka ng 14 inch na gulong na scooter dati, ganun na ganun, 125cc, hindi ka na maninibago sa motor na to. Gagamitin mo na lang. That's my first impression with the Mio Gear 125. If gusto mo ng Mio na walang kaartihan, na 14 inch yung gulong, and affordable, na pang-trabaho lang, commute, pasok sa work, at maaasahan, entry level, eto na. Wala ka nang tatanungin na iba. Actually, hindi mo na kailangan manood ng review ng Mio, kasi Mio is Mio Gear. If tingin nyo okay yung ibang Mio sa inyo, like M3 or Gravis, this is just as good or a little bit better than any other Mio. Suabe, may power, talagang Yamaha, maliksi, maraming parts, standard ang parts niya, common, and standard ang gulong, madaling hanapin, 14 inches, merong murang gulong, at maraming accessories. So if ayaw nyo ng Mio na maarte, basic lang, na ayaw nyo may kapareho, go for this.
Mio Gear 125. So ngayon, I'm 2 months with my Insta360 Go 2. 2 months with my Insta360 Go 2. Bago ako nag Insta360 Go 2, lagi kong ginagamit ito, Insta360 One R 1-inch edition pang vlogging. Dahil lagi ako naka 4K or 5.7K. Dahil sagad ako mag-resolution. Medyo turn off ako nung una dito kasi 1440p lang resolution. So, above 2K lang yung resolution niya. Hindi siya 4K. So, pero nung lagi ko nang ginagamit, grabe bilib na bilib ako sa horizon lock niya. Tapos sobrang satisfied na ako sa resolution niya, 2.7K. And wala nang hanaping iba. So, I'm super happy with this one. So, naka pro mode siya. So, pro mode, hindi siya naka-bake in yung orientation niya. Tsaka hindi siya naka flow state. So, yung flow state, ilalagay lang niya sa app sa cellphone. So, naka ano siya, so naka pro mode siya. So, hindi siya naka-lock na portrait or landscape. So, sa phone mo pwedeng baguhin. Pwede mong i-decide later kung gusto mo landscape. Kaya kasi ginagawa ko yun sa Facebook, sa story, sa Instagram, naka portrait. Tapos sa YouTube, sa mga vlogs, naka landscape paglalagyan ko ng story. So, that's my semi-long term review. 2 months with my Insta360 Go 2. And I'm very happy. And one of my favorite features is sobrang gaan. Ang daling gamitin. So, syempre, not all cameras na all perfect. So, cons ito, wala siyang mic jack. Pero, nagamit ko na to sa helmet. So, malinaw siya. Helmet chin mount ko, rinig na rinig yung audio. Pero, wala siyang mic jack pa rin kung gusto mo nakalapel ka. Kung gusto mo kabitan ng wire na 3.5, wala. And, fixed yung storage niya. Although hindi mo maubos yung storage niya kasi hindi ko maubos kasi hindi ako parang CCTV gumamit ng hindi ako naka dashcam. So pag may story lang, doon lang ako magsasalita lang, doon lang ako mag-record. And number 3, fixed built-in yung battery. So maubos yung battery niya. Meron siyang case para i-charge kasi may additional juice yung case niya. Pero eto, fix yung battery. So, nagpadala si Insta360 sa akin nito, ng USB case. Case siya na merong saksakan ng USB. So, very nice. Thank you Insta360 for supporting. So, bago to, prototype. So, ilo-launch pa lang to a few weeks from now. So, you're seeing it for the first time here. Wala naman sa akin sinabi si Insta360 na wag ko muna ilabas. Pero yan, tsaka wala naman nanonood ng vlog na to So, yun. Grabe, sarap gamitin na to Mio Gear. Sobrang familiar. As in, bago pala ako sa motor na to, pero hinihiga-higa ako na sinasagad-sagad ko na bitaw kasi break-in. Huwag lang ibabad kung nagbe-break-in ka. Tapos, hanap tayo tatambayan. Magre-review tayo ng Insta360 Go 2. Balik tayo. Tapos merong finally carbon fiber na mount, carbon fiber na extension rod para hindi na mabigat. Kasi yung problema kung gusto, yung iba kasi ako hindi ko trip yon, yung gusto mahaba yung stick talaga parang drone lumilipad. So ang bigat nun, so ang risk nun matatanggal yung adhesive or sobrang bigat, so mababali yung plastic. So yan yung problem sa mahaba na stick na bakal. Yun yung risk. So, meron na nilabas yung Insta360. Papakita ko sa'yo yung carbon fiber na mount. Pero bago yon, papakita ko muna yung Mio Gear 125. Diba? Ganda naman Yan. Ganda, diba? Tapos, this is the carbon fiber rod. And ito yung favorite ko, kinakabit sa cap. So, although kahit wala naman sa USB mount, pwede siyang nakakabit sa case niya. So, papakita ko nakakabit. Kasi yung case merong 1/4 inch na mount. So, pwede nakakabit sa case. Tapos, yung camera dito.
Yan, pwede yan. So extended battery pa rin siya. Yung nga lang, hindi mo siya ma-charge kasi sa ilalim pa rin yung USB. So yung kagandahan nito, USB mount is magnetic lang siya. Pwede mo siya saksak charging sa mga gusto mahabang recording, long recording. Ganda, carbon fiber. Tapos meron din pinadala sa akin si Insta360 na extension. Bali, dalawa pang ganito, sobrang haba, para ka naka-drone. So tatry natin yung carbon fiber. So sobrang gaan, hindi na siya nasa-stress yung mounting points. So meron din siyang kasama helmet mount. So ito, ginamit ko naman yung U-bolt mount, which is very secure and tight and safe. Subukan natin ngayon. Ayan yung vibration dampener ng Quadlock. So 1,100 to. So isa sandwich siya sa kung anong mount na bili mo. Kasi may nabibili handlebar mount, side mirror mount. Ngayon naka side mirror mount ako, meron stem mount. So isa sandwich mo siya to. Additional accessory siya. May kamahalan lang. So yun, may ganda, may sabitan ng tubig. Tapos sobrang simple lang siya. Bilogin yung yung side. Tapos kung gusto mo simple lang, tanggalin yung sticker dito. Pwedeng gano'n. Tapos 14-inch yung gulong. Kaya yan yung standard niya na size. Tapos mayroon siyang start stop, idle stop. May hazard light siya. And this is the standard na Yamaha na grip. LED yung ilaw niya. Ito hindi LED. Sobrang tahimik naman naka SMG, smart motor generator. Sobrang tahimik ng starter niya. And malapad yung upuan. So I think useful talaga siya pag naka 360 ka. Naka Insta360 One X2 or One R na twin. Ngayon malalaman natin kung makalog siya sa footage natin. Testing natin ngayon. Pero kung naka-stick ka, mas mabigat yan. Talagang kawawa yung mounting points mo, mas-stress talaga siya. So at least ngayon magaan siya, carbon fiber. So carbon fiber, sobrang secure kasi carbon fiber, carbon lodi. So yan, na-test na natin. So connect natin to Insta360 Go to. So naka-connect na siya sa Wi-Fi. Tingnan natin. So ang ganda ng app niya. Kung kailangan mo baguhin yung mindset mo medyo, kung galing kang GoPro, drag and drop lang. So ngayon, kailangan, pag nasanay ka sa TikTok, alam mo nang gamitin tong Insta360. So check natin yung footage. Ganda, 'di ba? Simple lang. Walang kaartehan. LED headlights. Diit lang. Talagang basic scooter, entry level. So, yun nga, kung titipid kang gas, ito na yung paraan. So, ito yung ito yung sinasabi ko, pwedeng palitan yung orientation. 'Di ba? Hindi siya naka-baked in. Pwede siya palitan sa edit. Pwede ng square, pang Instagram. And I'm happy with this camera. It's so small and it's game changer. Hindi siya 360, pero front camera, pero may horizon lock siya. I like this camera. Insta360 Go 2. And if they like the products, click the link in my description down below. Use my Lazada link or use my Insta360 link. And makita nyo yung mga products na to. You can use the link or search nyo lang yung mga products. Basta use my link. I get a small commission. Napakaliit lang naman, but it helps me. And see you guys.